Hello, titas. Good morning pa pala. Good morning, good afternoon na din sa inyo. Welcome na naman sa panibagong video. It's Sabado, so day off kaming pareho ni Mister. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo. Kami okay naman. But the past few days, may sipon tsaka ubo. Minsan paos yung boses ko, hindi ko alam. Baka may may allergy sa hooikoorts ang tawag dito, yung parang allergic ka sa pollen ba? Baka makapiright ako. Kanina pa po ako napapatugtog. Ano ba yan? Nagpapa-music. Korean ballad tayo for today's video. Yung mag-ama ko po, wala pa. Nag-swimming kasi sila. Almost 9 o'clock na silang umalis. So, currently, kaka-11 o'clock pa lang. So, mga 30 minutes, andito na yung dalawa. So, inom na ako ng aking Unimate. Yan, yung aking yerba mate. Sa mga interesado po na gustong itry yung FGS, i-insert ko po yung link sa description. Para lang talaga siyang juice. So, what happens, everywhere I go, pag lumalabas ako, dadalhin ko to siya. Itong dalawa. I'm gonna be using my sling bag ito. I'm gonna be using my sling bag kasi hindi ko na siya nagagamit talaga. Score ako nito sa website mismo. I think the regular price was like 280, but I was able to get it for like 90. Diba? Sulit na sulit. But I'm not really a big fan of Michael Kors. Wala kasi akong ganitong style. Yung gusto ko talaga sanang bilhin yung Tory Burch na na bag, which is kind of like this style. Pero at that time, sobrang mahal naman. I think until now, sobrang mahal nung ganito. Pero this one, I like the color. So ito na. Gusto ko lang din siya. And hindi din masyado nang nagagamit. So nagdi-declutter na ulit ako ng mga gamit to. Anyway, may good news po ako sa work kasi 'di ba I told you na night shift ako. Monday and Tuesday I was on the late shift. But nung Wednesday tinawagan po nila ako. I'm sorry I didn't vlog nung Wednesday. I just spent time with Ana. Masama din yung pakiramdam ko and masama kasi din yung pakiramdam ni Ana sa Wednesday. So I just took care of her and then also spend time with her. Hindi ko po siya pinapasok. So, bahay lang talaga kami. Hindi ako nag-vlog. But yan, nung Wednesday, tinawagan po ako ng agency and also ng aming planner na ibabalik nila ako sa day shift. So, nung Thursday, kaagad, day shift na ulit ako. So, mas prefer ko yung yung day shift kasi I am still able to spend time with Anna after work and nakakapagluto po ako dito. And we can still have dinner together. Because kung 8 o'clock na ako matatapos, so most likely mga past 8:30 na po ako na nakakarating ng bahay. Wala na. Tapos na kumain si Ruth, tapos na kumain si Ana. Ako din nakapag-dinner na sa work. And si Ana patulog na. So wala. Diretso na lang kami sa bed niya and I just stay with her for few minutes. And then yun na. Hindi ko na siya masyadong nakakabanding. And then next week, magpa 5 days na po ako. Sa work. We'll see kung kakayanin. But if it were really up to me, gusto ko 4 or 3 days lang para mas may time ako dito sa bahay, sa sarili ko, and also kay Ana, more kay Ana. But may mga projects po kasi ako. May mga gusto akong bilhin, may mga gusto akong gawin in the next coming months. So, kailangan kong mas mag-save. Buti naman si Mr. Okay naman siya. Sabi ko 5 days na ako Sabi niya, ikaw kung kaya mo, try mo lang. But if hindi naman kakayanin, balik ako sa 4 days. Try muna natin. Ganun naman talaga, no? I-try muna natin before natin sabihin na mahirap or hindi kaya or ayaw natin. Importante, i-try na muna. Diba? Para malaman ka agad kung kung paano ka makakapag-adjust. Yun. Try and try muna. Sobrang chika-chika na po ako. I'm just gonna relax and wait for Rita and Ana. And then, punta po kami sa Dinbos kasi 2 years na yata sinasabi ko kay Mr. na puntahan namin yung cherry blossoms doon sa Dinbos kasi
it doesn't seem, popular or really visited by a lot of people there. It's not crowded every time we pass by. So, yun, puntahan po namin yun and I think naka-full bloom na sila. And then, gusto ko din mag-picture doon kay Ana para na din sa invitation sa siguro. I will use the picture sa birthday party ni Ana, yung sa invitation. We're gonna hold a birthday party po for Ana. So, abangan nyo yan. Mas bigger siya sa party na ginawa namin when she was 1 year old. This time, medyo mas, mas malaki, mas organized siguro, I hope. And then, mas maraming tao. So, abangan nyo po yung ating pa-video na yun. Excited po ako sa coming, weeks. I will make chika soon. Pag na talaga, pag malapit na and pag tapos na yung mga plano-plano namin sa aming bakasyon. Anyway, balikan ko po kayo mamaya pag andito niya yung aking mag-ana. Ana! Say hi to the titas. Hi, titas! Hi, titas. Ayan. Gumawa ako ng sausage. Minix ko sa aking omelette. Kain. Sama kain! Kain. Hulo, nag-light-light na yung shoes niya. Binilhan na naman ng tatay ng sapatos. Si Ruth is relaxing. Ako naman ay kakain ng aking first meal. So, yung aking omelette nilagyan ko ng sausage. Tapos, syempre, avocado is life. Kain! I'll be back soon. So, labas po ako. Hintay ko yung kaibigan ko sa punta po siya dito. Dito ko yung magtampay. At then, magtakat-takat ko sa puntang sa Doei doei! Doei doei. Anna, Kems is er daar? Nee. Nee, pak maar even de Waar is jullie auto? Houden we, veel plezier. Doei doei! Yan na, nakaalis na yung aming aling maliit. Hindi pala namin siya kasama sa Dinbos. Hindi ko alam na hindi siya kasama. Ito ang tatay niya. So, kami lang pala ang pupunta doon sa Cherry Blossom na parang mini park doon sa Dinbos. Sa city. Puntahan po natin. Kami lang dalawa ni Mr. Saiba. Si Ana kasi gusto ko pa naman siyang picturean doon. Para nga sa sa birthday party niya. I wanted to take pictures of Anna by the cherry blossoms long. Oh, I can do, I say video AI. Nee, dat is anders. Girl was 5 years old. Papa, ik wil naar een meisje toe. I went with the blue finger about it. In the same class, because I think that's, no? She doesn't, nee, it was her eerste name. She didn't know the girl. But in the same school? I think so. Oh. I think there are some people there for sure. Yan yung natin. Color coords natin for today. Mainit siya pero ayokong t-shirt lang kasi lamigin tayo eh. Baka hindi ko kaya ang lamig. So yan, alis na tayo. Tangkal naman na to eh. Gusto nang umalis o niya. Ito pa rin. Nagpa-haircut nga pala si Ruth kagabi. So there your haircut bang? Bagong takal. Bagong takal? Yung mga food containers namin, hanapan ko pa ng lugar dyan. Kasi kung hindi, parang kung saang space makita ni Ruth, doon lang din nilalagay. Alis na po tayo. Samahan nyo kami doon sa Dinbos. Bagay na bagay sa kanya yung short hair. What do you think na daw? Short hair or longer hair? Me? For you. Yeah, that's up to them. But that's up to them, buwang. This one is better, but not too short, Dodong. Nanonood ako ng ni Paul Jake tsaka ni Kay Abad
Si Kay Abad po, isa sa mga paborito kong artista. Simula nung Tabing Ilog days. Gusto ko na si Kay Abad. Shoes na bigay ni Mr. Ring, isuot natin. Okay nga naman ang weather. Mainit siya. Uy, kainit. Lumabas na pala yung ibang bulaklak dito sa labas namin. Oh. Sadly, yung lavender ko dito, binunot nila. Hindi ko alam sino. Ang ganda. Tapos na po kami doon. May offer na picturean kami yung nanay. So, pinicturean ko din sila ng baby niya. Sabi, gusto mo din ang picture niyo ng baby mo. Kaya gusto ko sanang dalhin si Anna dito kasi maganda talaga siya. Tapos hindi siya crowded dito compared sa yung Sakura Park sa sa Amsterdam. Marami sing tao doon. Tapos lang ba, weekends lang din naman kami pwede. So, malayong biyahe siya ba. Dito, okay naman dito. Maganda din naman. Next time or next year, dalhin namin si Anna. Kasi nga itong isa, hindi naman nagsabi na hindi pala namin kasama si Anna ngayon. Kasi yung akala ko, yung tata at nanay niya pupunta. Tapos nun, punta na kami dito. Doon naman pala si Anna matutulog sa kanila. Diba? Zullen ze maar Manila? I told them Yeah. it would have been nicer if Anna Ja, precies. Heb ik was wel there. van. I know. But syempre ngayon nag-enjoy po si Anna kasi andun siya sa kermes or sa yung perya. Ngayon papunta kaming Centrum dito sa Den Bosch kasi kami ng milk tea. Kuha kami ng milk tea doon sa Joya or Yoya. Tapos tingin-tingin ako ng luggage doon sa TK Maxx. Can we drop by TK Maxx po? Waar is dat? Bij het Centrum. Ja, dat is goed. Werkcentrum is het. Close to where we do the markt. We go to Oh. the markt. Yun, di ba ang sexy ng mga babae ngayon? Daming nagbabike na I sexy. can also park here, but we have to walk a bit. That's really far, ba? Okay, ja. Let me park by the other one. Not this one. Ang ganda ng mga bulaklak sa city.
mosquito. Yeah, in front. But they're really dry. Second half, that one. Sobrang busy ng city ngayon kasi maganda ang weather. You don't feel the fog? Labas na tayo. We're done shopping. Yeah. A few moments later. Hello ulit. Kanina pa kami ni Mr. sa bahay. Ano na dito? 8 na. Past 8 na. Eh, nagutom kami. So, kain. Yan yun. Gumawa ako ng dumplings. Tapos, may Korean chicken ako dito. Cucumber. And if mag-crave ng rice, konting rice. Kain. Kain. Sobrang ganda po doon sa ano sa Denbos kanina. Lulog, no? So nice. In the city ba? We just stayed in the city for maybe 2 hours. I don't know. Was that 2 hours or 3? 2, I think. Yeah. Sobrang ganda and okay naman. Kaya yun yung advantage pag nasa malapit yung in-laws ba. Kasi sila din, paborito nila si Ana. So, walang ibang apo. So, may ganong time kami. Minsan na lang kami makalabas kasi nga dahil sa trabaho. Minsan na lang kami lang dalawa. Pero thankfully, si Oma at saka si Opa andun para tamahan si Ana. Tapos andun siya natulog sa lolo-lola ngayon. Kaya may mga time kami, nirot na kami lang. Anyway, i-end ko na po yung ating pa-video. Maraming salamat sa pagsama sa amin today. Kita-kita naman sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush mush babush! Mush mush babush! Ana also naturally just says, mush mush babush!